Nung malaman nila ito sa pamamagitan ng kanilang prayer meeting, salamat sa Panginoon sa mga kapatid na very faithful na pagpunta sa prayer meeting. Meron tayong prayer meeting dito tuwing Miyerkules ng gabi, meron din tayong prayer meeting doon sa Salapan tuwing Martes ng gabi. At pinahahalagahan natin ito, hindi ito tradition lang. Ito'y pagkilala na gusto ng Panginoon marinig ang ating mga tinig na sama-sama itinataas natin sa Kanya sa pananampalataya. At pagkilala na siya ang may control sa lahat ng bagay. Anyway, sinagot ng Panginoon ang panalangin. Binigay kay Daniel ang ibig sabihin. During the night, the mystery was revealed to Daniel in a vision at siya'y nagpuri sa Panginoon. Verse 34, Then Daniel went to Arioch, whom the king had appointed to execute the wise men of Babylon, and said to him, Do not execute the wise men of Babylon. Take me to the king, and I will interpret his dream for him. Arioch took Daniel to the king at once, and said, I have found a man among the exiles from Judah, who can tell the king what his dream means. The king asked Daniel, also called Belteshazzar, Are you able to tell me what I saw in my dream and interpret it? Daniel replied, No wise man, no enchanter, magician, or diviner can explain it to the king, who explained the mystery he has asked about. But there is a God in heaven who reveals mysteries. He has shown King Nebuchadnezzar what will happen in days to come. Your dream and the visions that passed through your mind as you lay on your bed are these. At sa susunod na mga talata ay pinaliwanag ni Daniel ang panaginip. Very interesting kung i-imagine po natin ang nangyari. Nung sinabi ni Daniel kay Arioch, hold me yung execution. Dali mo ako sa hari. May sagot na dyan, may sagot. Tuwa-tuwa naman ngayon, itong si Arioch, yung commander, sapagkat siyempre matugo na trabaho yan. No, agad-agad, kinuha si Daniel. At habang dumadaan sila sa palasyo, sa hari-haring mga kwarto, yung ibang mga wise men na nanginginig na sila sa kanilang mga kwarto, nung malaman nila na mayroong sagot, ay, tuwang-tuwa din sila ngayon, lampasan sila sa kanilang mga silid. At sumusunod sila ngayon kay Daniel at saka kay Arioch. At marahil sa tatlong kaibigan ni Daniel. At habang naglalakad sila pupunta sa pinaka-sentro ng palasyo, ay dumadami yung mga tao. Lahat ng mga wise men ngayon na dati nanginginig sa takot, ngayon ay nabubuhayan na sila sapagkat posible na hindi nga patuloy ang execution nila. Kaya exciting ang situation na nangyari doon. Sa verse 29, sapagkat alas 12 na po, sa verse 29 hanggang sa katapusan ng chapter, ay i-encourage ko po kayo na basahin ninyo ito sa sarili ninyong mga Biblia, sa sarili ninyong mga iPad, iPhone. Basahin ninyo sapagkat ito pong mga talatang ito ay foundation po sa mangyayari hindi lamang in the next few years, kundi mangyayari for the next 600 years. At pagkatapos magkakaroon ng buwan, at kung ano pa ang mangyayari after 2,000 years. And ito po, very interesting. Gusto ko pong magbukas dito sa point na ito. Itong napanaginipan ni Nebuchadnezzar at kanyang nakalimutan. At ngayon ay sinariwa sa kanya ni Daniel. Ay ibinigay ni Daniel ang ibig sabihin. Sinabi ni Daniel na magkakaroon ng 4 na malalaking kaharian, 4 great world empires.
na hindi talaga maiintindihan ni Nabucodonosor kahit na naalaala niya. Sapagkat ang panaginip na yun ay nanggaling mismo sa Diyos. Minabuti ng Diyos na ipaalam niya ito sa isang paganong hari. At gagamitin niya ang kanyang lingkod na si Daniel para ipaliwanag. 4 na kaharian ko. At sa ating panahon ngayon, nung panahon ni Daniel at saka ni Nabucodonosor, future. Ito po ang mangyayari na ipinahiwatig sa iyo sa panaginip. Mangyayari pa lamang 4 na kaharian, mahal na hari, ang magkakasunod-sunod. Mag-uumpisa sa iyo. Sa ating panahon ngayon, tapos na. Nangyari na. What was prophecy in Daniel's time is now history in our time. 2 kaharian ang lilitaw. Ang kaharian ng mga Babylonians at ang kaharian ng mga Persians. Nakatulong nila yung mga Medes. Itong 2 kaharian na ito, ang mga Babylonians, ito ngayon ay ang mga Iraqi. Pero hindi purely Iraqi, kundi marami pang iba. At ang pangalawang kaharian ay ang mga Persians sa ating panahon ngayon ay ang mga Iranians. Ito pong 2 kaharian na ito ay Oriental po ito. Sa Middle East po ito. Oriental. Pagkatapos po ng 2 kaharian, mayroong 2 kaharian na susunod. Dadaigin itong pangalawang kaharian, dadaigin ng pangatlong kaharian. Ito po ang Greek Empire sa pangunguna ni Alexander the Great na anak ni Philip of Macedon. Si Alexander the Great, Greek. Ibig sabihin niya, hindi na Middle East, hindi na Oriental, Occidental na yan, Western na yan, European. At pagkatapos ng mga Greeks, ang susunod ay ang Roman Empire. Sa Italy naman mag-uumpisa ito. Kaya European din po yan. So very interesting ang 4 na kaharian na sa panahon ni Daniel ay mangyayari pa lamang. Ang 2 ay Oriental Empires, ang 2 ay Occidental Empires. Pagkatapos, ang sabi ni Daniel doon sa panaginip ay sa panahon ng pang-4 na empire ay meron isang malaking bundok. At mula sa bundok na yan, meron isang malaking bato na matitibag. At pagkatapos ay tatamaan yung estatwa na siyang simbolo ng 4 na kaharian. Dudurugin ngayon ang 4 na kaharian na yan, itong bato. At pagkatapos mawawala yung 4 na kaharian, ang bato na yun na dudurog, siya naman ang papalit at magiging isang malaking bundok na walang gigiba.